good morning! So, naga kung may dire sa buoy, niya namin mo uli, niyang hapon or niyang udto. Then, bago pa mi guys, na humanog gupit ni Ade. Nasa mo yung new hair. Ade. Ano ba? Aswa! Mimiyo! Hina dire si Jam Jam nga nagpatog. Maika, hi Maika! Bagubog siya hag! Buhok! Hi! Bagog buhok! Ay! Muna siya ang old version of Elvis Presley. New version day. So, mga to guys na nakawarahon na minsan na kami dire nang mag-prank ngayon. Nakita ko anang prank nga, multo prank. Muna mong buhaton inya. Mag-record mig tingog sa cellphone kami dandan niya. Ako ibutang sa kwarto. Ako i-prank si Gigi o si Judah. Then ako i-connect sa speaker. Oh, yan daw yung track. O, gano'n niya ipakita yung track. Hi! So, moto, taguan ng mga speaker. Then, nagsuod nila. Nami ipasuguon kitahay nga. Naikwaon dito. Then, nagsuod nila. Patayungo ng mga cellphone niya. Kanang para sa lang tayo. Ganang psst, psst. Or kuan. Tabang! Tabang! Yan na. So, mag-record kami dandan at kami sa gawas para di kasi nagtiyog sa mga batang masagol. So, see you later guys. Mas lang buha guys. Yung muli na. Di ka sa naglaw si Gigi o si Judah. Badong na sa balay. May ka na kami nabtan nga nag-istorya. So guys, magpalayo sa amin kay mag-record pa man ibig ay kanang tingog so adto sa sa layo anahan ano ako si Maika dat Maika ang siya kanding namin siya sa kanding miss naka na may so na dito si Ade o si Dandan dapat karang creepy din na tingog ba kanang naabis na si Maika sa baka ha May nay baka diri guys na ganahan ko anong area kay ano nakalimot so naamay si Maika sa baka may baka May so ayaw siya makakitag baka may baka diri niya pangpang man yung lugar guys man nakita dito ang dagat oh wow naisa sa panganod oy na dagat na siya diha kapangpang maning area nice kayong panganod wow so nice mo niyang area diri may baka tarang diyan na tudong sa mua anto sa mua skilid tarang tambayanan na mo manang tambayanan na mo duol la siya sa iyanan kana-kanay mga hinayhay mo nagtambayanan na mo lah malubat naman ang kamera my goodness mo charge pa taon na sa tamapuan dili ni record na dili wala padung si Judah ako so mag record sa nagtingog guys and then after that is mag charge ako sa battery sa camera para okay na ready na ta sige bye see you later.
So, ako na i-charge ang battery. Mag-start na. Ito na lang sila dito sa cellphone. Ayun na! Kani. So, ang gawas na ko ibutan akong camera. Da! Mamaya na mo da! Kada buntag ug hapon pisuon nimo kay yabot ka sa ta. Di mo pisuon. Malaksa man na. Kanila ni mo gana oh. Humok na ba? Humok ka gani kanon. Dapat Nagkanti ang kagigya. Pili-pili siya gyan eh. Pero hindi siya makaon. Hindi mo ka gates? Maon ko. Lama! Kani. Ito na. May. Ito to Jared. Aso. Naway ko an ay. May password eh! Ate! Wow, may hawin-hawin di ha. Anak, Jared. Jared, bak. Ah, bagay ako. Hawa sa mo ba, Jared? Iwa ka hawid-hawid. Oh, Jared! Hawa, Jared! Lupin na. Bak si Jared. Ayaw lagi. Ayaw. Di kayo kag sa juda ako. Swabe ako nila. Uy, bilikod, gidapod ang buwan. Uy! Na. Kawasa! Charge for me. Itiyog na lagi. Gus. Lagi! Gawas! Gawas. Nintiyog lagi. Saan lagi na itiyog? Sa. Bye! Ibukatis siya! Tanaw sa inyo atis ko, ihapak ko ninyo. Patay, Jared. Kaya pa naman. Ano nang na? Magbahay na, magbahay na, magates? Dali, gano'n na patay! Ato, kung hindi kayo mga atis ko. Oje! Iso sa bag namin. Ay, iso sa itong lapad sa... Uy! Jared! No! Nagising mo, ninin mo! Jared! Kaman! Kaman! Jojo? Okay.
Oh, kadaan. Ha? Han! Alay ka Dai. Hindi ko ganito. Ano ha? Chola din. Nani, mami! Kedua si Mami buat. Kedua kok. Susah. Nah, mami. Yang ibu saya. Apa? Sige po. Nggak bisa kapag dia. Kedua mau kesalahan ada di. Nah, Agan. lagi. Lumay kay Bryce man, nagsusuda kay wa, dadlok suda. Nah, kena. Sakpa na ta. Sakpa na dyan. It's a failed prank. Ano yung kasultin na ba? Ay! Dala na prank! Tinuod na prank! Ano yung kasultin na ba? Adik nood. Juda! Nahadlok ka wala. Nahadlok ka wala. Nahadlok ka wala. Nahadlok pa ka di. Ano? Ano lang yun? Tingnan mo yun. Kaya. No ha? It's a prank! Nah, shut. Shut, shut. Ke mama aja. Ikaw Juda, saan gibatin mo Juda? Agak. Saan gibatin ni mo? Anak. Nahadlok ka wala? Wala. Wala pa na ha? Banto kinanagan sa gawas. Ito na mabuti. Mga to, itong prank napil kay. Kung napil ba ito na nakitaan? Ay wala, nahadlok ko na no? Nahadlok lang kinaunhan pero taon. Bahura. Ay, kita bata. So amang buhaton, mag-public prank na ito na po sa gawas. Amang buhaton. So, mga to guys. So guys, karon is ako pong i-prank is si Papa. Yung pa si Kuya. So patuloy habang multo prank. So, ani ang among set up is ani man si Papa mukaon sa manisa. Pero man udto sila karon kay pangkapit naman sa panudto. Nangyari na ko ibutang ang speaker ani. Na dire ang speaker na. Then ikaw camera ani na ko iset. Ani na mo iset ka na ani. Kay ani man si Papa magkaon. So ito. Na, ang hinawa ganin ninyo. Sige doon. Oh, so okay na. Okay na. So mag-ready na ta. See you later. Ay, dahil. Oh. Sarap pa. Ako yung cellphone. Kaya pala kung ano ng music lumalabas, lobat ka na. Nakasaya. Kasi na ng mga toxic talaga. Ano ni? Ano na te? Konting kaguluhan lang sa barangay. Gusto ko lang ipaalam sa'yo. Baka lang kilala mo. Kumain mo ba si Maring Turing? Maring Turing? Turing o Tasing? Ha? Si Tasing o si Turing? Asawa ni Turing. Si Tasing. Si Tasing. Kumain mo ba? Ayun, si Tasing kasi, alam mo ba, Hanibi? Alam mo nung kapitbahay niya. Bakit? Kasi raw, madalas, pag nandun siya sa kanyang maliit na hardin sa mga halaman, kinakantahan niya yung kanyang halaman ng madaling araw. Talaga. Ano yun ang plantita? Alam mo yan si Tasing yan. Mahilig pa sa mga plants yan. Organics, mga ganyan. Bakit naman? Reklamo siya.
Kinakantahan lang naman yung mga halaman. Ganun talaga sila sa pag-aalagaan yan. Sabi ko nga, ganun talaga. Yung minsan, kinakausap yung mga halaman. Good morning. Bakit sila nireklamo? Eh, wala naman problema naman doon sa pagkanta-kanta niya, doon sa kanya. Oh, ang problema lang kasi, habang kinakanta niya, abay, nakakaroke po yan. Sila ay vibes for everyone. Maaga pa Pasko sa mga damas from home dahil Sabado panalo tayo ngayon dahil pumpunan ng sorpresa sa mga dapat. Una na siya. Mga mananalo ng mga kapas ko dito. Timbahay, tumanda na kayo. Ay muna, doon siya. Ay, doon siya. Sa kailan naman nanalo today, sabi natin muna. Ano yung iwasan ng kamay? Magandang tanong. Sabado ngayon. Magandang tanong. Sabado ngayon. Sa tuloy sabihin, lucky 10 yan. Yan ako ito. Isa pa sa kanila ang matatawagan natin at matatawagan. Ang premyo, galing sa mga susunod. Here go! Ang nag-busy appliances. Yan na naman. Okay? Sino yung fantastic million bonus chicken bursi? Kasama rin natin, Jeff. Ang mga kinasal, chicken, kinasal. Okay, pangalawa, express, pera pala lang. Hindi. Yun lang, ang kailangan nyo gawin. Kaya ayan post, bibigyan at BGA. Vaccine na pala. Bibigyan si Sega. Pag-consent kayo, nakaroon pa ng TV. Kaya nasuot ha. Kaya po, lagay lang nagpamit yung dalawang yan. Okay, nakasuot ng minamber. And then na t-shirt. Ibig sabihin, okay. Sa tulong na ito, BGA. Pwede, ano ba? Isama ang sagot sa tanong na ilang taon na ang nanay mo. Yun na, ang nanay mo, ikaw may bilang kapagkat na. At paalala, lagi mo ko na, lagi mo magkakita ng vaccine mo. Sabi sa mga minimessage ako namin kayo. Para magkakita sa manalo ngayong araw na to. Sige, ang nasa bukas naman. Birthday ni Aileen. Pwede ka tayo. Birthday ni Aileen. Ay, mag-music! Ang masarap malutong na lechon. May laman na rin limpak-limpak. Bakit ko lang pinta? so wala prank ang papa guys kay magkala papatay ko. Ha? Basta kay kakaon siya. Si kuya ko no, si kuya. Ha, si kuya dahil. Ha, si kuya? Wapit yun, pagkar nito. Amo kang i-prank? Sawa na prank ang papa kay wala siya pagkalam masag daw tingog ka niya malak niya. Naro ulit tingog ko. Na? Tapak! So, unsa atong tabo sa prank to day failed o success? Failed. Ikaw dan. Unsa ka sulti mo dan? Pwede ako siya naman papa, oy. Ha? So, mo to guys. Hindi, kasultin mo, G. So, mo to isog din. Papa, di kayo manahadlok sa tingog. Wala tawang video. Bye! Bye!